Benjamin Lozano at si Anong taya mo para sa Pilipinas natin? Ito ang tanong at hamon para sa mga Pilipino sa ika-26 na anibersaryo ng makasaysayang EDSA People Power Revolution. Para kina Mark Lozano at Felicia Peralta ng 1 Million Lights Philippines na pinarangalan ngayon ng Spirit of EDSA Foundation, marami man daw dapat tulungan, hindi naman daw mauubusan ng paraan ng pagtulong kung gugustuhin lang. 17 at 18 years old daw mga miyembro ng kanilang organisasyon. Mga kabataang naisabuti ng liwanag ang mga kasuluk-sulukan ng bansa sa pamamagitan ng kanilang proyekto. Light is a basic necessity that so many people don't have access to yet in our country. We give one light to each of them. It's bright enough so that their whole house will be lighted up at night. Mula sa mahigit 200 solar-powered lanterns sa nakalipas na 2 taon, target daw nilang pailawan ang may mahigit 2,000 pamilya bago matapos ang 2012. Hiling nila kung gaano raw sana kalakas ang tinig na mga nilang kabataan sa social media, sana'y ganun din kasigasig sa kampanya tungo sa isang mas maliwanag na bukas para sa bawat Pilipino. Everyone is actually really active and they really want to help out. The problem is they don't know how to help out, or they're being told by adults that you're too young, wait till you're older. And hopefully through what we're doing with 1 Million Lights, we want to break that stereotype. EDSA for me is power to the people, being able to change the country in your own way, in your own little way. Si Pangulong Aquino ipinanata ang pagpapatuloy ng pagbabago sa pamamahala. Yan po ang taya ng ating Pangulo. Gawin ang tama sa araw-araw, tungo sa pagtatapos ng laban ng EDSA. May kanya-kanya rin pangako ang mga lider ng iba't ibang sektor. Tataya po kami sa tunay na pagbabago ang ating bansa at tunay na katahimikan. Ang taya ko more tourists in the Philippines. Pati mga ordinaryong tao may simpleng taya para sa bansa. Pag-aral lang mabuti para umunlad ang bayan. Better kung lahat ng mga tao maging makareligyoso para maganda yung pamumuhay nila. tumulong sa mga depressed area para umunlad sila sa kabuhayan nila sa pamamagitan ng pagtuturo ng livelihood. Walang kautong. Higit sa pagkakaisa, pagkakataon para sa mapayapang pagbabago ang isa sa mahalagang aral na itinuro ng diwa ng EDSA. Bagay na dapat daw laging isa puso ng mga Pilipino. Steve Delisan, GMA News.